Magandang araw sa inyo mga kadite. Ngayon po ang i-record tayo na tawag nilang floodlight. Yung mga gatong ilo po ay kadalasan makikita natin sa mga malaking building, sa City Hall, as minsan sa mga covered court. Ito po ginagamit nila. So, tara, check po natin yung sira nito. Bali, nagpalit na sila guys dati ng lead light nya. So, check natin ngayon kung ano naman yung kasira sa kanya. Sakulit natin. Bali yan. Pagyan muna natin ang tape itong sa linya. Mahirap na, kamalupit tayo. Meron siyang ano guys, power supply. Check mo natin yung power supply. Ngayon ito namang nasira sa kanya. Ito nga pala guys, ang supply niya sa DC, ito is up to 24 hanggang 36 volts DC. So set natin yung tester natin ng DC 50 volts. Then ito yung side ng gas positive, kung saan yung pula yun natin yung
naka-spread na pula at yung black. So yun guys, pumalo siya. Ibig sabihin dito, ang nasira ulit sa kanya yung ulit. Okay, kita na natin. natin siya, hindi pwede yung plastic. Is yung red wire. Next, yung natin is yung negative. Stone, black,
init. Grabe, init. Kuha natin ang pagkabigat. Patuloy, i-like mo muna ang video ito. Baka makalimutan mo eh. Mag-subscribe ka na rin para friends na tayo. Yun o. Okay. Okay guys. Ganun lang kasimple guys yung pagkatapos nito. Basta tandaan nyo lang, huwag yung pagbabalik ka rin yung polarity. Yung plus sign is yun po yung sa may red wire, yun yung negative sign dun po sa block para hindi po pumutok.